Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video is mag-unboxing tayo ng product na nabili ko sa Shopee. But before that, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel and click the notification bell below para lagi kang updated sa mga bago kong videos. So without further ado, let's proceed to the unboxing video! So, ito po yung butane gas stove na nabili ko sa Shopee for only 320 pesos. Not included pa po dun yung shipping fee. So, at first, hesitant akong bilhin siya kasi hindi ko makikita if may sira ba or gumagana yung gas stove. Pero, binili ko pa rin siya kasi para makamura. So, yun. So, later on, i-try natin siya if gumagana ba siya para makasigurado tayo. Let's go! Okay na to. I-cut mo daw muna. Hindi pa lang ipapakita ko. So, ganito po yung itsura niya. Okay na. Tingnan ko sila siya. So, ito na po yung overall na itsura ng nabili kong gas stove. Then, kung may mga minor issue lang po siya, gaya po nito, medyo yupi. Rin po. Nakikita nyo. Nagkasiso-siso. What? So, ayan. So, dito po natin, makikita kayo dito parang pinto. So, basta yan. Hindi ko alam tawag dyan. Tapos, dito po linalagay yung gas. So, nag-order po ako. Hindi po kasama dun yung gas. So, yun po. Yan. So, ito, kasama din to. Tsaka kung gaganyan-ganyan mapapansin nyo din na medyo nagrarak siya. Kasi yun nga, nayupi nga. Hindi ko alam po. Pero okay naman po yung itsura niya dito. Part. Ay! Sabi. Yan, may mga gas-gas. Whatever. Pero, hope na gumagana siya. Makikita natin later. Kapag sasalpakan na natin siya ng gas. So, yun. Later, i-review ko kung gumagana ba siya. So, ayan. Itatry na po natin tong gas stove. So, bale, ganito pong gas yung kailangan yung bilhin. Pwede naman pong ibang brand. Basta ganito. So, yun. Ilalagay na natin siya dito. Buksan muna natin. Yan. So, ang paglagay niya po is ganito. Yan. Tsaka, wait lang. Tsaka ito, kailangan, dito talaga siya. Ayan. Then, isara na natin. Make sure na nakasara po siya. Then, itong pong part na to, nakikita niyo ito. Ibababa po natin siya para, baba natin siya para malak. Yun. Kapag narinig nyo yung ganong sound, meaning, lock na siya. So, the moment of truth. Sana gumagana. Okay. Wow! Ayan, nakikita nyo, gumagana po siya. Tadan! Despite sa mga yupi-yupi and sa mga, yan o, rocking. Sa mga rocking. What? Ayan pa. Gumagana naman po siya. So, usable po. Yan, sa lagang 320, meron ka ng yupi-yupi gas stove. Joke lang, pero nagagamit naman.
Yan. Yan po yung ating gumaganang Yuping gas stove. So overall, happy naman ako sa naging result kasi gumagana naman siya. Although may mga yupi-yupi, then medyo, yun nga, rocking siya. Pero okay naman kasi nagagamit siya. So yun nga, kanina kinailangan pa namin siyang ayusin dito. I-push ng pagganon para masara siya sa part na to. Pero overall, okay naman na siya kasi convenient siya kasi pwede mo siya dalhin kahit saan. Kasi kung makikita nyo kanina, meron din siyang case. So, safe siyang dalhin talaga kahit saan. Then, magagamit mo din siya sa kahit saan. Then yun, maganda din naman yung naging resulta. Medyo may mga mga minor issues lang naman yun. Siguro sa na rin yun sa pag-deliver sa courier, hindi naging maayos yung pagdala nila, kaya siguro baka nabagsak ganun, pero okay naman na, at least gumagana siya. So ayun, be safe sa paggamit nito kasi kapag hindi nyo na-lock or baka may leak, baka pwedeng sumabog or mag-cause ng sunog. So yun, be safe everyone!